Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lenguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop. Sino Zoe, pwede ka makalusok ngayon. Pero once magising yung lalaking yan, kabahan ka na. Dahil ikaw ang susunod dyan sa mami mo. Tila kinabahan naman itong silinit nang sabihin nga dito ni Mara na humanda ang mga ito kapag siya nga ay nakalabas dito sa kulungan. Dahil alam niya na duwag naman pala itong silinet at hindi niya kayang bumuhos ng tunay na muriatic acid dito nga kay Moira. At dito nga na pagkaalis ni Moira ay nanahimik nga bigla itong silinet at yun ang ipinagtataka dito nga nila Giselle at siyang Susan. At nagtanong itong si Giselle kung bakit nanahimik itong silinet at ang sagot naman niya na hindi ba daw sila nabahala. Dito nga sa sinabi ni Moira na nagbabanta nga ito na kapag siya daw ay nakalabas ay babalikan daw niya itong mga nanakit sa kanya. Samantala dito naman na sinabi ni Lynette na sana raw hindi na makalaya pa itong si Moira. Upang mapanatag nga ang kalooban ni Lynette ay dito naman na tinawagan ni Giselle itong si Madam Lutos at dito na sinabihan na bigyan daw ng leksyon di umano itong si Moira. Dahil dito, hindi na nga makapaghahasik pa ng lagim itong si Moira. Subalit so, hindi ito magiging sapat upang manatili nga sa kulungan itong si Moira. Dahil nandyan pa nga itong kanyang mga galamay ng mga kakampi tulad na lamang dito nila ni Risa. At dahil hindi na nga siya makakahingi ng pera dito kay Carlos, ay naisipan naman ni Moira na ang kanyang kaibigan na kanyang tawagan na si ni Risa dahil alam niya na hindi siya matitiis nito kaya sinubukan niya nga itong tawagan upang makahingi pa ng pera upang ipagpatuloy ang pagpapatumba dito nga kay Dax na nando naman sa Apex ngayon. At hindi naman nag-aatubiling magbigay ng tulong kanyang kaibigan dahil hindi niya nga ito matitiis. Lalo pat na laman ni Nerissa na pinahirapan nga itong si Muira sa loob ng kulungan at nararapat ngang makalabas siya doon. Kaya agad na nagpadala ng pera itong si Moira upang bigyan muli itong sininang at tawagan itong kanyang tauhan na papuntahin doon sa Apex Hospital upang tapusin nga ang nasimulan niya trabaho na hindi naman natuloy-tuloy. Kaya agad na kumilos itong hitman ni Moira. Kaya na makakuha nga ng pagkakataon ay dito naman nagpapanggap bilang nurse ang tauhan ni Moira at dito na naabutan ni Doc Remineses na may hawak na ngang turok dito kay Dax upang tuluyan na nga itong pasyente na ito. At nagulat itong si Dr. Meneses dahil ngayon lang niya nakita ang lalaki iyon at nagtanong ito kung ano daw ang ginagawa sa loob ng kwarto ng kanyang pasyente at hindi naman agad makasagot. Subalit, mahuhuli na ba ang lahat dahil sa mga porsigido na ngang makaganti itong si Moira dito sa mga nangaapi sa kanya. Lalo naman ngayon nagingit-ngit ang kaluuban dito ni Zoe dahil sa kanyang napanood na video na ito pala ay nangyayari sa kanyang ina sa loob ng kulungan. Kaya pala ito ay napanaginipan ni Zoe at humihingi nga ng tulong at umiiyak. Kaya nakapagpa siya nga itong si Zoe na dalawin na kanyang ina kahit gaano pa ito kasama ay manatiling ina niya pa rin ito at nakatulong talaga itong mga advice ni Dr. Antonio Luke na sana ay dalawin man lang ni Zoe itong si Moira kahit ano pang sabihin nila na kriminal nga ito ay ina niya pa rin ito. Kaya pinakikinggan ni Zoe ang sinabi ni Dr. Antonio Lo kaya agad nagpaalam ito kay Dr. Patricia Minor na dalawin nga itong si Moira at babalik lamang daw siya. Subalit hindi niya nga madalaw-dalaw dahil lang nga naman siya dito ni Giselle. Dahil naroon nga at alam ni Giselle kung ano ang pinagagawa niya dito kay Moira upang mapahirapan nga ito at magantihan sa lahat-lahat ng ginawa. Kaya hindi niya nasaksin at nakita ni Zoe at kanyang ina at nagulat nga ng husto nang may mapanood siyang video na ganito pala kalala ang nangyari dito kay Moira. Kaya magsasanib pwersa na nga ba itong hitman na inutos ni Ninang at itong si Zoe upang magtagumpay na tapusin nga itong si Dax na nasa kwarto at nagpapagaling at wala pa rin mahalay hanggang ngayon. Kaya yan ang ating pakatutukan maya maya at aabangan dito lamang yan sa abot kamay na pangarap. Yan lang po at marami pong salamat muli sa inyong pananatiling panunood dito sa aking mutin channel at huwag niyo po sanang kalimutan i-like at subscribe at channel na ito. Hanggang sa muli maraming salamat.